yung pamilya nyo, Rachel, mahilig talaga sa musika. Mula sa father and then sa pinsan mo. Yes. Gaya na lang ni... Nino Alejandro. Yes. Na kung kamakailan lang napanood natin sa The Voice. The Voice, yes. Oo. So, pati yung brother ko na drummer naman siya ng Mojo Fly, si Allie. Kaya naman may surprise kami sa iyo. Yes. Makakasama natin ngayon ang iyong pinsan na si Nino. Hey! Nino! Oh, he's here! I don't even know. Hi, good morning! Hello! Hello! Welcome, Nino! Welcome! Hello! Welcome sa Magandang Buhay, Mr. Nino. Ay, nako, partner in crime. Thank you. Yes, actually, first time naming dalawa. Partner in crime? Partner in crime ko to. Oo, bata pa kami. Kami na yung, di ba, kami na yung we play tricks on my other sister. So, kami yung... Kayo ay pinsang buo. Minsan po. Yeah, okay. So, yung father niya, Tito Haji, tsaka dad ko magkapatid. So, growing up, paano naging inspirasyon sa'yo si ate? Okay. Wow, ate ba tawag mo? Hindi sanay. Hindi naman sa ganun, pero nandun pa rin yung respeto. Growing up together, si Rachel, pati Tito Haji ko, sila yung idol ko talaga. I wanted to be like them, to yung parang do what they do, and to just share yung music namin sa lahat. Kasi si Nino actually lumaki siya sa Amerika. Sa San Francisco. Pero tuwing magko-concert ka ang dad ko doon, yun, gini-guest niya si Nino. Tapos naduduet silang dalawang magtito. And so parang nung naging teenager na si Nino, yun, tumira siya sa akin. Eh, ang problema nun, di ba sabi ko sa inyo kanina, nagsarili na ako nung 18 years old ako. Eh ito, 16 siya noon. So you can imagine, 18 at 16 nagsama sa isang bahay. At walang... Nagkaloko-loko na. Oo. Pero sa dami ng mga, marami na kayong shows na nagawa together. Kami ngayon ang magka-partner lagi sa mga tour around this US, Canada. Meron ba kayong unforgettable show na ginawa or performance? Ito yon. Okay. Kasi minsan, yung mga pinagsusuan namin ni Nino, sometimes, di ba, parang kunyari, it's a big restaurant. Usually, di ba, yung kitchen minsan, nasa likuran lang siya nung stage itself. Oo, yung exit, mismo. So, ganito yon. So, kumakanta ngayon ako nung paalam na, di ba, yung katulad nung kanina. So, syempre, dramatic moment ito. Tamang-tama yung waiter palabas, may dalang sisig yun. Yeah. Habang kumakanta. Tapos naaamoy mo talaga habang kumakanta. Pero hindi siya nakatingin. So, ang feeling niya, hindi mo siya nakikita. Nakaganon lang. Ganun lang yung waiter. Kahit kitang-kita siya sa stage. Sabi ko, ano ba yan? Ang bango. Diba? Nakakatuwa lang. We love doing... Actually, we love performing together kasi nga, we know each other so well na nakapagbatuhan kami ng mga jokes on the, ano, sa show, and then we make fun of even my dad or yung mga ganyan. Pwede ba kami makahingi ng sample? Na isa sa mga repertoire ninyo. Just an acapella song. Okay. Di ka ba napapagod o di kaya nagsasawa sa ating mga tampuhan? Walang hanggang katapusan. Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubugam, wala na kung maramdaman. Kala ko Nino was gonna hit the high note. Meron siya ginagawa doon na ano eh. Kaya gising ko lang. Hi mga momshies! Subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel para maging updated kayo sa Magandang Buhay. For more videos, just click the I button.